Ang banda ng Honor Rizal. Ayan, nagbidirect po sila. Santa Maria pa. Ano kayo siya? Alito na po ang pangatlong banda, ang banda ng Rosario Cavite. Bakit ang liit? Pakikiatras lang po. Pakikiatras lang po ng bagya. Kaya po, nagbidirect po yan. Tingnan po ang kapitang banda. Para kayong mga galing sa ano. Nag-rest muna. Bis lang ka na.
nila. Atras po kayo. Ito na po ang palatakbong banda, banda alam ko. 68, Kapalakas, Bataan. Wala na ko. Napalatakbo po natin ang banda 68 ng Palakas, Bataan. Hello guys! Yan, nanonood kami ng banda dito sa Santa Maria. Aray ko, Town Fiesta. Aray ka! Masabit yung tenga ko, yung higaw ko. Sorry naman. Banda ng Betis, ang banda Betis, 46 ng Pampanga. Ang kanilang mga gaganda. Takbo tayo dyan sa gawin na. Kaya po ang pinakauli. Pinakauli na ang dala po na. Ang dala po iba. Tabi ko, tabi, bata, bata. Magalit.